Covered court sa Lubao, Pampanga nasira sa pananalasa ng buhawi. May ulat si Russell Simorio. Natuklap ang bubong ng isang covered court sa Barangay San Pedro sa Lubao, Pampanga matapos daanan ng buhawi Lunes ng hapon. Sa cellphone video na kuha ni Alvin Lampa, makikita ang aktwal na paggalaw ng buhawi na sumira sa covered court. Actually, wala naman pong maliban damage, maliban po doon sa covered court. Picturean na po, na-report na po kay Mayor yun. Doon sa may part ng coastal barangay, hindi naman siya naglandfall doon, sa tubig lang. Tapos yung sa ibang barangay naman sa rice field po naman tumama. Ayon sa Pag-asa, nabubuwang buhawi dahil sa intense thunderstorm na nararanasan sa lugar. Yung thunderstorm siguro ay very intense, kaya nakapag-form sila ng isang maliit na buhawi. Actually, kasama yan sa mga isang thunderstorm cloud, yung heavy rains, strong winds, and then yung tornado at saka yung hailstorm o yung pagulan ng yelo. Sila yung apat na kasama na posibleng mangyari kapag mayroong thunderstorm. Samantala, ayon sa Pag-asa, 2 hanggang 3 bagyo ang posibleng mabuo at pumasok sa bansa ngayong Setyembre. Kung hindi lumihis, posibleng maglandfall sa Luzon ang isang bagyo. Nakararanas pa rin ang pagulan ng ilang lugar sa bansa dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone. Umiiral pa rin ang easterly sa bahaging Luzon, kaya malinsangan ang panahon sa umaga hanggang tanghali habang may localized thunderstorm naman sa hapon at gabi. Russell Simorio, Balitang Amyanan.